This is our 6th simple video, and I'm hoping this might be a great help to my students in SPFL or Special Program in Foreign Language Korean class, and those students or individual who are eager to learn and want to practice writing using their laptop with the use of the Korean alphabet. So, the Korean alphabet, known as Hangul in South Korea and Joseongul in North Korea, is a writing system for the Korean language created by King Sejong the Great in 1443. So, stay connected para malaman natin paano tayo mag-encode using our laptop. To start with, para di ka ma-confuse sa mga letters, kasi di ba hindi mo pa naman talaga gamay yung Korean alphabet, ang una mong gagawin, this is my suggestion, dapat mag-order ka muna sa online store. Yung ng Korean keyboard protection sticker, yun yung mga tinatanggal lang, tapos ididikit mo doon sa original mong keyboard. Nakasira ba yun? Hindi naman nakasira yun kasi ipapatong mo lang naman siya. Ang maganda nito, may English translation na siya. For example, may Korean tapos may English letter na siya. So, hindi ka na malilito nun. Susundan mo na lang yung pattern nun. Magkano lang ba yun? It's 39 pesos. So, pag mag-order ka nung ganun na 39 pesos na sticker, sasamahan mo na lang din kasi sayang din naman yung paghatid ng product na yon. Sa Shopee yun binili, so feel ko may mahanap pa rin kayo doon. Mas maganda pag isang store lang para pag umaabot ng 500 yung bill mo, automatic wala ka nang babayaran na delivery charge. Kaso kaling yung sa akin, yung sa gilid, makikita mo yung nililista ko dyan, hindi umaabot kasi hindi naman masyadong importante yung iba. Mga pinipili ko lang yung medyo magagamit ko ngayong pasukan. So, unang suggestion, dapat may Korean keyboard protection sticker ka para hindi sasablay yung pagtatype mo sa word ng Korean alphabet. Okay? So, this is it. Ito yung actual na item na dumating sa akin. So our target here is the keyboard sticker. So ang gagawin mo lang, same pattern doon sa original mong keyboard, dapat gawin mo ito isa-isa kasi baka naman magkalo-halo siya pag tanggalin mo siya sabay-sabay. So tanggalin mo yung isa, then dikit, tanggal, dikit. If tapos ka nang magdikit, so ito na ang mga next mong gawin. So, this is it. Paano ka ba magkakaroon ng Korean at keyboard sa inyong mga laptop? Or sa laptop ko, paano ko siya nilagay? Especially, this video is intended for the Windows 10 na laptop. Ang una mong gawin, you need to click the Windows Start button na matatagpuan sa lower left corner of your desktop. Nasundan? Then, click again the setting button. Next, number 2. Piliin mo yung time and language, then click. The third one. In the left panel, sa bandang kaliwa, pindutin ang language. Then, fourth. Pindutin mo yung plus sign na makikita mo, then add your preferred language. So ano ba yung preferred language mo? Definitely Korean. So, nasa search box ka na. Dahil Korean naman ang gusto nating idagdag na language, type mo lang Korean. Tapos, press the enter key of your keyboard. Pag nakita mo na ang Korean language na option, click mo na siya. Then, click next. After noon, huwag mo nang i-check yung mga options na install language pack, text-to-speech, and handwriting. Kasi ang need mo lang naman yung dalawa. Yung basic typing na 4 MB
and optical character recognition na 3 MB. Yung dalawa na gray color, check na yon by default. It is pre-selected. So automatic na yon, then click mo na agad yung install. Okay? So, do not forget, install. So yun na yun, nag-install ka na. All you have to do is to wait for 1 to 2 minutes, depende yun sa bilis ng internet connection mo. Pag complete ng installation, balik ka na dun sa Windows mo. Sa right side, sa bandang baba, sa gilid, may time and date dyan. Tapos, may makikita kang maliit na dagdag na icon, nakasulat Eng or English, right? Shortened ng English. Pag pinindot mo yan, may lalabas na 3 options sa taas. So, pipili ka na ngayon. Dahil gusto mo naman i-try yung Korean, kasi yun yung bago mong install, lalabas yun. So, all you have to do is to click. Ganun kadali. Click mo lang siya. So, all you have to do is to open Microsoft Word. Kasi doon ka mag-try mag-encode. Then, may makita ka ulit sa katabi niya ng icon na Han, yung Korean, Hangul, Han. Parang Hangul yun shorten ng Hangul. IA ang katabi niya. Ang gagawin mo, click mo lang yung A at makakita ka ng ganito, yung K. May makita kang ganon. So, pwede ka na magsulat ng Korean if nagbago na yung K. Take note. Kasi pag letter A, ang isulat noon, English. Pero pag mabago mo na siya, mag-click mo na siya ng, yung mapalitan mo na siya ng K, automatic yun, Hangul na yung lalabas. Okay? So, ganun lang, pabalik-balik lang. Either it's English toggle or Hangul toggle lang. Click and then English ka. Then click mo ulit, then Hangul ka. So, sana may natutunan ka dito sa simpleng video na to kasi gamit na gamit to, lalo na pag may mga pinapasulat yung teacher using Hangul. Example, your name, gusto mo na siya itatype. So, gamit na gamit mo ito. Okay? Welcome to Shoutout, a sharing board. So, thank you for sharing my latest post, Miss Rhea Scribe. Okay, thank you. Palakpakan naman dyan. And of course, Kenneth Lapore with Miss Roda Sabidalas. Thank you for sharing. And sa pinsan kong pogi na nasa Marhin, right? It's spelled as M-A-R-G-E-N. So, it pronounces Marhin. Or Moc City. So, thank you, Winston Sulihon. Palakpak sa'yo, insan. Ang galing mo. So, thank you. And sa 400 subscribers, thank you so much. Sana may makapanood nito ulit. Tapos, pindot-pindot din. Baka naman. Kunting pindot din. Subscribe din pag may time. Okay, thank you. Keep safe, everyone. And thank you again for watching and God bless. Happy learning.